guys! Welcome back to another video, and for today's video, as you can see from the title below, we will be doing an unboxing video of a Pore Vacuum. And by the way, if you're new here, hi, my name is Kyle, and don't forget to hit the subscription button and don't forget the notification bell to keep you updated. Ito yung package. Mag-unboxing din pala tayo nito. Ito. This one is, ayan, nasa package pa siya ng JNT kasi bubuksan talaga natin yan. Nabuksan ko na yung package and talagang secured siya, and of course, dapat naman talaga secured, diba? Para hindi ma-damage yung item. Guys, I will leave the product link down below if ever you're interested in buying something like this. This one is from Hartelle.Ph. Thank you so much, Hartelle.Ph, for sending me this one. One is the Beauty Skincare Specialist Cleaning Instrument for vacuum ng mga pores, whiteheads, and blackheads. Manual. Yan. Tara! Okay, so, ang una natin makikita dito is the product itself. Itong Pore Vacuum Cleaner. Yan, color pink siya, guys. So cute. Magaan pala siya. Hindi pa siya mabigat. And guys, by the way, wag niyo ako ibabash kasi this will be my first time reviewing a beauty product. Yung parang itong apparatus na beauty product. I will just try my very best to have a really honest review about this product kasi ayoko naman din kayo ma-disappoint pag bumili kayo nito, diba? So, mayroon siyang 4 na kasama na pang suck ng pores. And ayon sa manual, this one is a microcrystal suction. Kasi meron siyang kita niyo yun. Yung shiny. Yan. Para daw pang exfoliate ng nose nyo. Pero feeling ko sobrang mukha naman siya safe. Try natin siya mamaya. Ito namang isa. Ito yung may small round hole lang for weak suction. Para hindi ganun kalakas yung pag-suck. And ito namang isa is, ito yung pinakamaliit na pang-suck. Yan. Ito siguro yung weakest one. Ang kasama nitong package is a charger. Wala siyang kasamang yung mismo pagsasaksakan. Itong mga to is yung pang-secure ng nozzle. Ito. Para hindi siya loose and para matighten siya. Para hindi siya pakalat-kalat or matanggal kapag nagsasaka yun ng pores. Ito yung pang-suck mismo. Nakasuot na dito yung pang-4 na suction. This one is strongest suction daw according sa manual. Tingnan natin kung may charge siya. May charge. Kurinig diba? Ito yung number 1, 2, 3, 4, hanggang 5. Try muna natin sa likod ng kamay natin para malaman natin kung okay ba siya or hindi. Okay, 1. Wow! Malakas na siya kasi nakakabitin siya. Number 1 pa lang yan, guys. Para ba yung number 2 hanggang 5? About 2. Rinig na ba? Malakas siya. Ito yung 3, 4, and 5. Ito yung 5. Wow, malakas siya. Ayan guys. Hindi ko alam kung makikita nyo, pero madami akong whitehead sa ilong. Nakita nyo may pimple pa ako dyan. Yan. Basta madami akong whiteheads na hindi makuha ng pore strips. Bago nyo gamitin to, steam nyo yung mukha nyo para medyo ma-open yung pores. Or kung ayaw nyo naman i-steam yung mukha nyo, pwede naman kayo mag-dump ng warm water para lang talaga ma-open yung pores nyo. So, ang una natin ita-try is itong naka-attach na sa vacuum. Ito yung may strong suction. Ito yung may big round hole. Ayan. Hindi ko alam kung makikita yung whiteheads ko, pero papakita ko na lang sa inyo kung meron makuha dito. Ayan. Try natin yung number 1. Number 1 pa lang. Guys, by the way, nakapag-dump na ako ng warm water. Ayan. Try natin number 1. Oh. And by the way, guys, kapag magaganto pala kayo, make sure na nagsaslide siya. Isa-slide nyo sa mukha nyo, hindi yung iiwanan nyo lang sa mukha nyo ng matagal, mga ganyan, tapos 10 seconds. Yung pa outward. Ito yung number 1 pa lang to.
nakukuha na siya, oh. Ayan. Try naman natin sa kabila. So, i-try natin yung number 2. Kung mas okay ba siya gamitin. Guys, normal lang mamula yung mukha niyo ha. Kasi, di ba? Siyempre, sinasa maipon yung dugo natin. Kaya, importante siyang minumove niyo siya around and hindi niyo hinahayaan magstay sa isang lugar ng inyong face kasi mamamasa siya, which is a bad thing. Tingnan natin kung may nakuha. Guys, oh my gosh, meron siya nakuha. Hindi ko alam kung makikita nyo. Pero ayun. Yun, yes, whitehead siya ng aking nose. And mula sobrang pula na ng ilong ko. Pero wow, effective siya kasi nakakakuha siya ng whiteheads. Try pa natin. Also, hindi lang siya para sa nose ha. Pwede rin siya dito sa T-zones nyo and dito sa chin ko saan. Ako kasi madami akong whiteheads dito eh. Kaya try natin kung nasasak na ito. Kaya number 3. Number 3 na to. Papakita ko sa inyo yung takot mamaya. Ang itatry naman natin sunod is yung small nozzle. Ganito magpalit. Ayan. Kasi may siyang stopper, yung goma, para hindi siya matanggal pag nag-suction kayo. Yan, ganun. Palitan natin siya and i-try natin tong yung weak suction. Tingnan natin kung may difference siya doon sa isang nozzle. Ito yung isang... Wow! Hindi siya weak. Kasi nakakabitin pa rin siya. Yeah. So, ito try ko sa T-zone to. Since meron din akong mga whiteheads dyan. Hindi lang makita sa camera kasi... meron siyang nakukuha, I swear. And may filter. Ito naman. Ito yung may micro exfoliator, micro crystal exfoliator. Yan. Try naman natin siya. Kung okay ba? Kung masakit siya. Oh, hindi pa siya masakit. Kasi kung hahawakan mo siya, sobrang gaspang niya. Ba't ganun? Bakit mo? Pero kapag sa nose naman, or sa mukha, hindi naman siya sobrang sakit. Kasi in real talk, hindi siya masakit. Pero pag hinawakan nyo, magaspang siya. Try natin. Number 3. Wow! Meron siyang nakukuha ng konti, and yung maliliit talaga nakukuha niya. As in guys, nakukuha niya yung mga whiteheads na hindi kaya kunin ng pore strip. For real. So far, so good naman. Which is good, diba? Mumulo na yung mukha ko. Normal naman yan, guys. Kaya ating kumuha ng whiteheads dito. Guys, malalaman ko talaga to sa inyo kasi sobrang ganda niya talaga. Like, huwag na kayo mag-pore strip. I mean, pwede naman, pero mas okay to kasi mas nakukuha niya talaga. Mas nalilinis niya yung mga nasa ilong niyo. Ayan. Sobrang namumula na yung ilong ko at yung mukha ko. Pero yan. Ito yung last nozzle. Ito yung last one. Nakasama sa package. And, yan, nakakabit na natin siya. Yan, nakakabit na siya. Ito naman is yung ellipsoidal probe. Ito, weak suction din siya. Bali, isa lang talaga yung may strong suction, which is ito. Yung kasama na dito, yung naka-attach na nung binuksan natin yung box. Ayan. Try natin to. Ito daw, pwede pang lift ng face. Wow.
2-in-1. Pwede siyang pang-sack, pwede siyang pang-lips ng face. Yeah. Pero make sure na yung ginagawa nyo is correct and pa-outward siyang gano'n. Huwag kayong magsasak ng pababang gano'n kasi magsasag yung skin nyo. Kaya mas okay na pataas para mas stretch and maging okay yung blood circulation sa inyong face. Wow! Try natin ito. Wow, weak suction lang talaga siya. Pero may nadadala pa rin, which is nice. Dinrain ko siya and tumagal naman siya ng 1 hour, yeah. Since hindi ko pa siya na-charge ever since nabuksan ko siya, nalobat na siya and yun nga, tumagal siya ng 1 hour. So, i-try natin i-charge and tignan natin kung gaano siya katagal mag-charge. By the way guys, meron siyang LED light na mag-i-indicate kung malolobat na ba siya or kung full charge na siya or when in use. Kapag blue light, in use siya. Tapos kapag red, charging. And kapag green, ibig sabihin, full charge na siya. Yan. So, tapos na tayo sa review. Kung nakaabot kayo dito, thank you so much kasi tinapos niyo yung video. I will rate this a 9 out of 10. Kasi 9 kasi nakakasak naman siya talaga ng whiteheads and blackheads. Tapos, kaya hindi ko ginawang 10 kasi feeling ko mas okay siya kung may kasama siyang nozzle na mas maliit para umabot siya dun sa mismong edge ng ilong nyo para hindi mahirap kasi pipisilin nyo pang ganyan. Eh, kapag may maliit na nozzle, mas, diba, mas masasak niya ng fine and okay. Pero, I have no problems with this naman since madami naman siya nakuha and yeah, this one is a super duper great product and I do really recommend this guys, especially if you're acne prone or madami kayong whitehead and blackhead problems. And by the way, this one is from Hartelle.Ph. This one costs $999. Guys, kapag umorder kayo nito, meron siyang kasamang free na pang-brush ng mukha nyo. Kapag magsusuction kayo, dapat clean yung mukha nyo, diba? And it's a good thing na may kasama siyang ganito. May freebie siyang kasama. Yeah. Super soft siya. This one, ito yung may silicone brush. And ito naman is super fine, super soft. Great din siya. In her store, you can get it for only $999. Yan. And you get this for free. So, thank you guys for watching this video. Don't forget to hit the like, comment, and subscribe button down below. I see you on my next video. Bye-bye!